Good afternoon, guys. Labo. Ano na? Magto-12 na. Ayan. 12 na siya. At lunchtime na dito sa amin. Tingin na. Hinahan mo naman yung iPad, anak. Ang ulam na, ulam namin ay hotdog. Ano? Inumin mo muna yung water niyan para malagyan ko. Wait lang po. Wait lang po. Oh. Okay na yan. First lang yan. Okay lang yan. Dadagdagan ko mamaya. Kumain ka muna. Kumain ka muna. Dadagdagan ko later. Ay, bubuyog ko. So, today is Saturday, rest day na. At isip ko maglaba. Buyog. Yun, inisip ko maglaba. Kasi pala guys, kaya din pala ako nag-film. Kasi, kaya ako parang gusto maglaba kasi meron kami bagong washing machine. Si mama. Kumuha si mama ng washing machine. Papakita ko sa inyo later. Number niya. Ganda naman. Malaki. Pang 12 kilos. So, mabilis maglaba. Tapos, try ko yung bago ng di ba pang naglalaba tayo? May detergent. Tapos, meron pa tayong fabric conditioner para mabango. Itatry ko si Downy detergent. Kung matapang ba yung amoy niya. Para, hindi na doble-doble. Ng banlaw. Nakakailang banlaw ka pa. Kasi babanlawan mo pa ng huling banlaw. Gawa nung fabric conditioner. So, try natin yung Downy detergent. Bago nila yun. Natin kung mabango, kung matagal yung amoy. Yun yung nasa patalastas eh. No need mag-detergent na daw eh. So, yun. Bumili ako noon. Yun yung gagamitin sabon. Testing natin kung maganda.
Ayun, may tricycle. May tricycle. Malis ka dyan! Bayan kayo. Dito ka pinali. Naaliw din siya nandun sa loob. Hello guys! So, kakauwi lang namin. Umalis kami ni Amber. So, ngayon pala ako maglalaba. So, sinisegregate ko lang yung mga damit na lalabahan ko. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sound. So, wait lang guys. Ayusin ko lang ito lahat muna para maisalang na natin yung mga labahin natin. I'm breathing in, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights. Ayan guys. Pagbanlawan ko na yung sinalang ko kanina. Inuna ko lang yung mga ano namin, mga maong. Si Dada kasi wala na siyang pantalon para sa setup. Or wala na siyang puro labahin na para sa ano. Siya may setup pa for this week. So, yan. Inuna ko yun. Tapos, trinay ko pala to. Usually, ang ginagamit kong sabon or namin, Breeze. Kasi matapang yung amoy niya. Nakakawala talaga siya nung unpleasant odor kapag, di ba, kapag yung madali siya makawala nung basta bumabango siya. Ano ba pinagsasabi ko? Basta yun, amoy na amoy mo yung amoy bagong laba. Tapos nagda-downy, nagpa-fabric conditioner. Ngayon, trinay ko tong bago ng downy. Kasi since nagpa-fabric conditioner tayo kapag naglalaba. So, ito, mukhang no need na based sa commercial. No need na for fabric conditioner. Kasi, naglabas sila ng Downy detergent. Yan. Dalawang variant siya. I don't know kung dalawang variant lang. Kasi yun lang yung nakita ko sa grocery. Isang pink, isang blue. Itong pink, Garden Bloom. Garden Bloom siya. Yung kulay blue, Sunrise. Tama ba? Sunrise yun. Sunrise yung scent niya. So, itong mga trinay ko, Garden Bloom, parang feeling ko floral yung amoy niya. Tapos, nung namoy ko naman siya, mabango. Mabango naman siya. Paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So, yung tambanlaw na lang, tapos i-dryer ko na siya. Tapos, sabi dito, yung isang sachet nitong jumbo. Jumbo kasi ito eh. Ayan na, jumbo. Meron pa kasing regular nito, mas maliit dito. So, sabi dito, pang 36 to 40 pieces na damit. So, yun. 36 to 40 piraso na damit. Yung pwede. Pero, dahil jeans tong sinalang ko, at hindi ko siya sinunod ng 36 to 40. Pero, feeling ko, eto, yung sinalang ko, napadami yung water ko. So, mag-adjust ako ngayon doon sa jeans ko naman. Kasi inuna ko yung jeans ni Dada. Kasi mas madumi yun sa kanya kasi nga sa setup yung ginagamit niya.
Ako sa office lang naman yun sa akin. Kaya, siguro mga 7 pieces lang to na jeans, including walking shorts. So, isa yung ginamit ko. Kaso napadami nga yung tubig ko. Pero okay na rin yan kasi, ano naman niload ko siya ng 35 minutes. So, ayun. Tapos ito pala. Ito pala guys. Ayan. Ito yung washing na inano ni mama. Ayan. Ayan siya. So, ayan. Yung sa regular na washing, di ba parang numbers lang siya. Like, I know parang hanggang 15 minutes lang yung iba eh. Ito hanggang 35 minutes. 15 minutes yung dire-diretsyong load. Parang dire-diretsyong nagwawash siya. Pero pag sinagad mo siya hanggang 35 minutes, itong from 35 minutes hanggang 15 minutes, may interval siya na tumitigil. Parang binababad niya lang muna. Bago, parang every 5 minutes siya bago magtuloy-tuloy na nagwawash. So, every 5 minutes, babad, tapos load, tapos wash, tapos babad ulit, tapos wash hanggang makarating siya ng 15, tapos yun, dire-diretso na siyang umiikot. So, yan siya. Yan, malaki din. For 12 kilos siya. Wala nakalagay dito sa ano niya. Ayan. Yan siya, malaki. So, yung mga damit namin na parang isang salangan na lang. Kunyari, damit ko, isang salangan na lang siya. Kasi nga, sabi nga dun sa shade 35 feeling. Yun, sinasabi ko nga, kung shirts, mga shirts lang, kaya siya hanggang 30, yung ganon 36 to 40 siguro. Kasi nga, pang 12 kilos siya na load, per load ng damit. Tapos yan, may dryer. So, malaki-laki din siya. So, masarap maglaba. Kaya sinipag ako maglaba. Kasi nung nakaraan, nakakatamad talaga maglaba kasi nasira yung washing namin. Yung washing kasi ni mama na una niyang binili, kasi nga nakikitira kami dito kay mother. So, yung washing niya nung nakaraan is automatic. 3 years ago niya yun binili. 3 years lang siyang tumagal. So, hindi siya worth it. LG siya. Tapos, yun nga, ka-third year niya, hindi na nagde-drain yung tubig. Naiipon yung tubig sa loob. Yun, nasira na siya. Kaya tas natagalan kaming ulit ng washing machine. Meron kami single tab na dryer. So, mano-mano kami naglalaba. Minsan naman, hinihiram ni dada yung washing ng biyanan ko, ng mama niya. Kasi same subdivision lang kami nakatira. So, malapit lang. So, hinihiram niya para makapaglaba kami. So, since meron na tayong ganito, hindi na mahirapan ang dada maglaba. Kasi si dada talaga yung naglalaba. So alive, make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, para nandito pala siya. Ayan, ayan, 12 kilos. Pang 12 kilos siya. Yan, tapos Samsung. Yung tatak niya. So, mukhang heavy duty naman siya. Tapos, meron siyang 5 years motor warranty. So, yun siya. So, lang yung sinasabi ko kanina. Ayun, ang hirap pigain, no? Ang sakit sa kamay. Ang tigas ng ang kapal, yung pantalon, ang kapal ng pagka-jeans niya. So, balikan ko kayo guys. Hello guys, tapos na akong maglaba. Tutulog na tayo. Yay! Tulog na si Amber, ako nila pa.
si Dada. Kakarating lang nila kanina. So, natapos ko na yung mga damit. Hindi pala lahat. Pero may natapos na ako. Yun yung mga pamasok ko, mga pantalon namin. Tsaka mga shorts niyang pambahay. So, ang natira na lang dito, hindi naman ganun karami yung labahin namin. Kasi, nakapaglaban na si Dada ng isang araw. So, nabawasan na siya. So, ang natira na lang, damit ni Amber. Tsaka yung ilang pambahay ko. Tapos, mga ilang pinagpalitan lang ng kobre kama. Yun na lang. So, hindi ko na kinaya kasi, umalis kami kanina ni Amber. Dapat, yun yung naglaro nga si Amber. So, umalis kami ng mga bandang 4. Tapos, nakauwi kami, magsi 6. So, nag-umpisa akong maglaba mga 7. May pahinto-hinto pa ako. Ang sakit ng likod ko. Hindi kasi ako pwede yung nakaupo na yung nakaupo na parang naglalaba. Kasi yung likod ko, mabilis sumakit, yung may scolio kasi ako eh. Kaya, medyo parang mababali yung likod ko pag sobrang tagal nakaupo. So, yun na nga guys. That's it for this vlog. Thank you for watching. And don't forget to hit the subscribe and the bell notification button para updated kayo sa mga upcoming uploads. Kung papahinga na ako, thank you for watching. Bye!